Hilinga ng lalaki ini. Kaya pala nauubos yung tubig ko. Magwara-wara ka din ng lalaki nito. Ano naman sanang buhay ini, Diyos ko. Pati na sa nahugasan. Sa kuya pa. Boy, sir. Ulag naman kan lalaking ini. Binagtaka na naman susuwa ka. Uyug-uyugon man. May mga paburbay lipang na araman. Hisaos na mahabas ini. Robustado ko ini ha. Ay. Ay, pade! Ikaw pala ng pade! Tago-tago ka pa, pade. Day, pade, para nag-araw ka. Taga rin ako, mapupuling ako. Tama paros-paros, baga. Ya, ano lamang, so 700 ta dyan. What? Baad lamang mabawasan muna ito. Day, pa man ako pade ko pambayan, pade. Tapos, kaya pala nagtatago ini kang pandaw. Ano naan? Pwede ka masang pasirin bumansarong magpasabot. Iyan ang problema naman sa imo, pade. Mapautang-utang ka. Sibutong ka baga. Nabayadan ko. Iyan nga napigasabi ko sa imo kanino tumpa. Kung dahil ka Ika nga ni, kang inuton man yan mautang ka sa kuya, sibutong ka. Ngunyan niya pa di kay puwang ko na. Tinawan ta ka, ngunyan na sisingilong ta ka. Haluyong ka. Siyempre nga ni, ito na nga ito. Ito kaya sibot. Iba. Natataon miniba ka ki Alvin. Day ka mong mga supog. Boss, tagati boss. Ay, puwerte magano. Tagati boss, mga Ay, boss. mauragol. May libreng santuloy ang boss na tulaw. Libre na? Ayo boss. Sige, natabakalong ko na ni Boy kay 10 pesos. Idaay na sana. Grabe naman ang kaimutan mo. Kuriputong kung magpakal. Hindi ka maghanap ka iyan. Haray ka! Ano nang kulog ni Kingipon? Ano doon ang solusyon kay ni yung ngipon na iniyaw? Kuya Kaol? Ay, kuya mo, salamat ayaong ka. Tabangin naman ako. Makulugan ng ngipon ko. Hurubag na. Tabangan ta ka? Oo. Aray! Aray ko! Ano nangyayari ba talaga? Aray ka man! Ako nga na makulog ang ngipon. Boy, halat ko na. Ano ba nasa kaya mo? Pikudsod mo? What? Ailing mo ng tigugson. Maray mo tampalingaw. Kuya Kaol! Yan dyan dahil ka sa namin naagi dyan. Tauragro sa'yo. Baka yun pa ka dyan. Mga pade, sabi nindo, sarong ako nindo. Ihatod natatana sa tinampo ako. Nasa tao pa pate. Nahiling mo na ba si Monica? Malilay na naman ang mga pag-iriba. Isus mo yaong kasana. Orago na. Kondisyono na ang pula kong inay. Ilabang ko na si Pade. Ko lamang na. Pade! Ay! Ay tama ang Pade. Oo, nila mga Pade. Okay na. Kondisyono na. Kondisyono, Pade? Oo, isang sareg. Bitis pa sa 5 kilo na. Baka buya kang magsabay Pade. Wala yung problema. Yan ang sabi ko talaga. Orago ka talaga Pade. Huni na. Tapayas budatang lad. Nina niyang padiuntaan at paligso. Tanglad! Tinulaon!